po sir, ma'am. Si ma'am. Thank you. Ma. Ay, bakit na? Nagpudot ko na. Pumapakatan. Ay, madam. Ano ka yung ma'am? Ano ka yung pinag... Your hands, baby. Hello. Hello. Good morning. Kanina pa tayo kumakaway eh. Good morning po. Yan. Mga nag-jogging ulit sa kalikasan. Good morning po. Mag-exercise tayo para pampalakas ng katawan.